Hindi po totoo yun na I will take over the VP-SPG. It is still under the Presidential Security Command. No, kasi nga po, hindi ko po kayang gawin yon dahil marami po tayong iniisip na iba pang mga security issues ng ating bansa. Kaya nga po dun sa statement natin, earlier, we said that our country is beset with a lot of security threats, a lot of security challenges. So kaya po, nananawagan kami sa ating mga kababayan na huminahon, maging kalmado sa nangyayari, and let us just allow the democratic processes to continue. No? Pinag-aralan po natin yon, pinag-aralan according to the subpoena na binigay, no? But the important thing is that hindi po natin iwan, no? Meron pa ring AFP contingent na pupunta doon. Yung na-replace, sir, lahat, i-replace po natin sila, no? Hindi, pinag-aaralan po natin. We are studying. Sir, para we're studying. Yung naka-assign sa PPS, ilang personnel ng AFP and BNP? Wala rin akong detalye nun, no? Kasama yung commander, because nga kasama siya dun sa subpoena. And aside from that, may mga balita rin po kami na magkakaroon sila ng subpoena sa Kongreso, no? So if this these investigations will continue, they will not be able to conduct the security properly and effectively. Kaya nga po ang gagawin natin is that we will be replacing them with fresh personnel from the PNP and from the AFP. Sir, just to be clear, yung statement ko kanina na hindi dapat tumugon doon sa calls for intervention and yung fractured government, yung tungkol doon sa panawagan ng former president. Yes, yes. Tama po yun. Dahil binanggit ko nga po kanina, as I address the senior enlisted personnel ng AFP, pati na rin po yung mga officers, nakausap ko rin yung mga officers natin, mga brigade commanders natin, mga battalion commanders through VTC. Pati na rin yung mga commanders natin sa Navy at sa Philippine Air Force. I reminded them of the vow that we took, that we will defend the Constitution and the Republic of the Philippines. No, yun yung trabaho po namin. So, very clear po yung aming mandato. At we will make sure na stable yung ating bansa. Dahil kung gagawin po natin yung kagustuhan ng ibang mga nananawagan po sa Armed Forces of the Philippines, kawawa naman po yung ating bansa. No? At ang matutuwa dito ay yung mga ibang bansa na gustong sumakop or kumontrol sa atin. No? Sila ang matutuwa dahil we will have a divided nation. Hindi po natin dapat hayaan yun, no? Because it will allow other countries, external threats, to come in unimpeded and take control, no? Eh, hindi ko sinasabi that they will invade, but they will take control. So ayaw natin mangyari yun, no? Well, those are possibilities. Lahat ng mga possibilities ay tinitigdan po natin, no? So again, our job as members of the Armed Forces of the Philippines is to make sure that our country is stable, no? So that tuloy-tuloy po yung ating way of life, yung ating democratic way of life. No? Sir, thank you. Naka-alerto tayo dahil dun sa mga bagyo, no? Pero hindi po dahil sa nangyayari sa politika. Hindi po tayo, hindi sa tingin po namin, hindi natin kailangan magtaas ng alert level dahil sa nangyayari sa politika, no? So in fact, yung ating pangulo ay umalis ng ating bansa. He went to the UAE. So this is an indicator that things are normal, no? At kaya po natin, we are still in control. Maraming salamat po.